Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Inihayag ng New NAIA Infracorp o NNIC na hindi apektado ang overseas Filipino workers sa nakatakdang pagtaas ng Passenger Service Charge o PSC o terminal fee sa Ninoy Aquino International Airport simula Setyembre. Binigyan diin ng kumpanya na patuloy na ipapatupad ang kanilang exemption bilang pagkilala sa sakripisyo at malaking ambag ng mga tinaguriang makabagong bayani. Batay sa bagong framework, tataas sa 950 pesos ang singil para sa international flights mula sa dating 550 pesos, habang magiging 390 pesos naman ang bayad sa mga domestic flights kumpara sa 200 pesos noon. Ito ang kauna-unahang pagtaas ng PSC sa loob ng mahigit 20 taon na layong tugunan at mapanatili ang modernisasyon sa paliparan. Ipinaliwanag ng NNIC na alinsunod ang hakbang sa itinakdang pamantayan ng pamahalaan sa ilalim ng MIAA Administrative Order No. 1 Series of 2024 na itiprobahan ng Department of Transportation at ng Gabinete. Sinuguro din ng Asian Development Bank ang mga itinakdang halaga bago ito ipatupad. Kabilang sa mga nagawa ng NNIC mula ng pamunuan nito ang NAIA noong September 2024, ang pagsasaayos sa mga CR, pagsasaayos ng elevators at escalators, pagdaragdag ng baggage trolleys at gang chairs, at pagpapabuti ng Wi-Fi at CCTVs. Nakatakda na ilunsad ng consortium ang biometric passenger processing system sa susunod na buwan. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.